MXQ Pro 5G 4K. Hello mga Kawan Core, welcome back to my channel. Ngayon po, meron po ako nabiling mag-unboxing po tayo ng Android TV box. May nakapagsabi kasi sa akin na maganda to sa mga hindi smart TV na TV. Actually yung TV ko kasi hindi siya smart TV talaga. Pero sabi nila pwede daw maging smart TV, bibili ka lang ng katulad nito na Android TV box. So ito po yan. So susubukan po natin kung maganda ba talaga ito. Ayan po. So tingnan po natin yung loob, yung mga ano po yung inclusion ng box nito. Ito po. Meron siyang ito modem, HDMI, ito, ayan po, meron tayong adapter charger, tama ba? Adapter charger ba? And then syempre yung remote, and then yung manual po. Ayan. So yung po, ito, kaya natin to. Meron po siyang slot ng 4 na USB. So pwede ata siya sa sa kung bibili ka ng remote na remote control. Pwede siya, meron siya mga 3 slot na USB. Tapos dito yung adapter niya. Actually meron pa dito USB sa kabila. So bali 4 po yung USB slot. Meron ding SD card to ito. Tapos ito po yung kukonek niyo po yung yung internet, yung rekta niya yung cable niya. And then pwede rin po siya sa Wi-Fi. Okay, HDMI po, ito po yan. Ito lang i-connect. So try po natin. Subukan po natin i-connect ngayon kung maganda ba talaga ito. Let's go guys, connect natin. Okay guys, kabit na natin. Tsaka pala guys, itong TV ko nga pala, hindi siya smart TV, kaya advisable lang po ito sa mga hindi smart TV na TV. So, kaysa bumili ako ng smart TV, bumili na lang ako ng Android box, TV box. Okay, kabit na natin. Yung na po, ito yung adapter charger. Ayan. So, saksak ko muna. Okay guys, lalagay na natin yung ating mga connection, yung HDMI saka yung adapter at charger. Ito po yung lagayan ng HDMI, then ito yung output ng adapter charger. Ayan, lalagay na po natin. Ayan, so madali lang naman guys. So ayan. Okay guys, tapos na natin i-connect lahat ng kailangan i-connect. So start na natin guys. Ayan, on na pala siya. On na natin yung TV. Tapos, on lang din natin yung, ayun po, yung pinaka-interface pala ng automatic pala siya. So pag unang TV, mag-on din automatic yung ating internet box. So ayan po yung pinaka-interface ng internet box natin. So nakikita po dyan, may family cinema. Ayan po.
TV, Mexico, Hot, YouTube, Netflix, may apps. So try natin tong YouTube muna. Actually guys, hindi ko pa masyadong kabisado to. Siguro may part 2 ako para sa sa ibang detalye. Katulad naman sinasabi nila na meron daw itong mga international channel, saka local channel, at saka yung mga unlimited movies na papanood natin na walang bayad. So, subukan muna natin po yung ating YouTube. Try lang muna natin. YouTube muna tayo guys. So ayan. Ay wala ko pala internet. So connect muna natin sa internet guys. Ayan. So, connect natin sa aking internet. Kaya pala guys, kung nagamit kayo ng mouse, parang navigation. Ito lang pipindutin nyo guys. Ito lang, press nyo lang po yan. Tapos, pwede nyo na pong scroll down and up. Ayan po, pakulit ko lang po muna sa aking internet na wifi. Ayan, pagtapat po dyan, okay lang po natin. Ayan, nalilito nyo ng password. So, after nyo po i-input yung inyong wifi password, so press connect lang po. So, ayan. Nakasave na siya. Ayan, obtaining IP address. Connected na po tayo guys. Back tayo. Okay guys, after natin makonect yung internet wifi, so back menu muna tayo. Ayan po, pindutin lang muna natin tong parang bahay. Tapos, ganyan mangyayari, babalik po tayo sa pinaka-interface niya. So, try natin yung YouTube kung gagana siya. Ayan, so search ko po yung aking channel. Ayan po. Natin One Core TV. Okay. Ayan po, One Core TV. Ayan, nag-load po. Play natin itong aking video. Ayan po. Ayan po yung ating YouTube. So actually medyo mahina siguro yung ating connection ngayon. Kaya hindi siya ganun kalinaw. Kaya nga pala guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, subscribe na lang po ako kung gusto nyo talaga. So okay guys, tapos na po natin i-install at masubukan yung PRO4K5G. So yung ibang details guys, siguro next time na lang kasi aaralin ko pa yung mga ibang apps. So kita-kita ulit tayo sa part 2 guys. Pagkatapos hindi mag-vlog ko po yung mga ibang details pa. So maraming salamat guys sa inyong panonood.